Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating topical weather analysis. Ito po ay para sa yung Lunes ng gabi hanggang Miyerkules, Agosto 17 hanggang 19, 2026. Ito po ang Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo, at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, mukhang ano na po, lampas na po ng palampas na po ng midnight. Martes na po na yun, ng early morning, August 18. At patuloy natin ang ating latest na yun. Meron tayong panibagong surge ng habagat. Nung last video natin, sinabi natin na mag-extend pa rin yung habagat, although may nagkakaroon tayo ng dalawang window of slightly improved weather sa western section sa Luzon kasama po ang Metro Manila. But nung linggo ng gabi, nagsisimula naman yung ulan, lalo na po yung kahapon between 10 a.m. to 2 p.m. Halos may dumaan pong makakapal na pwede natin masabi na maliit na malakas na thunderstorm. Okay, dumaan exactly doon sa Metro Manila at nagbigay ng halos 200 millimeters na ulan in just span of 6 hours. Okay, talagang magkukosta lang po yan ang grabing flooding sa Metro Manila at nakikita natin sa mga videos na yon sa social media. Hindi ko na ipapakita yan dahil marami na nagsisirculate yan. Ang papakita natin sa inyo na yun, yung mga weather systems, mga satellites, mga animation, forecast, para at least updated kayo kung ano nangyayari na yun sa ating panahon. Okay? Alam natin, pag may Super El Nino, mas extreme ang epekto ng habagat. Okay? Yan ang dalawang hyperactive activity sa panahon ng Super El Nino. Una, itong habagat na grabe, and then susundan nitong grabe naman na tagtuyo dahil po sa peak months ng Super El Nino na malapit na magsimula. Usually yung September, October, peak na po yung Super El Nino. After nitong habagat season, dapat magtipid na po tayo ng tubig dahil magkakonti mga ulan na aasahan natin. Okay? So ito po yung latest nating GraphSat na ginawa natin. Ang dahilan ng mga malalakas na panibagong surge ng habagat, okay, habagat, ay dahil po dito sa dalawang low pressure na nag-form. Ito po ay si LPA 94W, medyo mabagal kumikilos dito sa may east of Cagayan. At kulang pa rin ang kaulapan sa taas niya dahil sa dry air intrusion. So itong system na ito, kapag nag-closed ang kanyang sirkulasyon, at nagkaroon ng central dense overcast sa gitna, maka-upgrade na po ito ng DOST Pag-asa bilang isang bagyo. Ang susunod na pangalan ay Neneng. Okay? So, ito po at meron pa pong isa na yung gabi lamang in-upgrade ito bilang isang LPA, ang JMA, kanina pang hapon o kahapon. Okay? Ginawa na itong 95W ng US. At halos hindi rin ito kumikilos malapit sa coastal waters ng Hong Kong. So itong dalawang ito, yung kombinasyon ng epekto nito ay patuloy na maghihikayat ng habagat for the next 2 to 3 days. So hanggang Miyerkules o Huwebes, pabugso-bugso pa rin ang mga ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon mula Ilocos Region hanggang dito po sa kanlurang Kabisayaan. So please take all necessary precautions kasi may mga ulan na maabot ng up to 200 millimeters pa rin. At hindi natin alisin ang probability na baka maulit na naman yung ulan na 100 to 200 millimeters sa Metro Manila once na may dumaan na naman pong mga localized thunderstorms na naka-embed sa aktibong habagat. Okay? Ito yung sinasabi nating siyam-siyam. Meron akong ikikwento sa inyo, meron nung 1982, Super El Nino rin yun. Panahon ng habagat, meron isang bagyo na nag-form dito, yung bagyong Norming. Dito siya dumaan. Then gumanito, then gumanyan, then gumanyan. Okay? So may ganyan na mga cases. Although panahon din yun ng Super El Nino, at least na yun, LPA lang siya. But alam natin, LPA yan o bagyo, basta dito siya mag-form.
sa may extreme northern Luzon, north of northern Luzon, east of Taiwan, basta malapit po dito, line of sight po ng habagat. Ito po yung line of sight. Okay, pag may line of sight, dito siya mag-form, sigurado po yan. At tandaan niyo, nasa wet phase tayo ng Madden-Julian Oscillation, MJO. So, mas lalo na i-enhance ang habagat. Kaya yan po ang resulta na yon kung bakit grabe po ang ulan dito po sa windward side ng Luzon. Ito po yung western sections. Dito sa leeward side, halos wala masyadong ulan. Dito po sa Naga, yung ulan namin umpisang August 1 hanggang August 17, nasa 97 millimeters pa lamang. Imagine, yung 97 millimeters na yan, isang oras na ulan yan sa Metro Manila kahapon. Yung nagbigay nitong 200 plus millimeters na ulan. Just imagine. Kasi ang ulan na yun sa Metro Manila, nasa 1,000 plus millimeters na. Okay? Sa amin, dito sa amin, nasa 97 pa lang. So, ayan ang nangyayari kapag may habagat. Pag amihan naman, kabaligtaran, Manila, kulang ulan. Dito naman sa amin, grabing ulan. But meron tayong Super El Nino, so baka ang amihan, wala masyadong ulan. Okay? At dito pa sa pinaka-easternmost ng ating GraphSat, meron isang LPA 92W at ito ay mukhang isang candidate nito na, isang candidate ito na magiging isang super typhoon na ang direksyon niya papuntang Japan. So, let's all pray na sana hindi ito tumama ng Japan kasi malakas itong bagyong ito. At ang good news din ay hindi pwede papasok sa Philippine Area of Responsibility. Kung pumasok siya, pwedeng gawin na magkakaroon ng local name po yan. Matik po yan kasi pag pumasok sa PAR, yan ang protocols ng DOST Pag-asa. Balikan natin yung mga rainfall amounts kahapon, Tuesday. Ito po yung 12 p.m. ng, 12 UTC or 8 p.m. ng Sunday hanggang 8 p.m. ng Monday. Tingnan nyo yung mga ulan for the past 24 hours. Okay? At kita nyo sa clock, 159 mm, 99 sa Dagupan, 134 mm sa Subic, 248 mm sa Science Garden ng Pag-asa, 204 mm sa Tanay Rizal. Just imagine those amounts of rainfall. Okay? So, yan po. San Jose Mindoro, Occidental, 83 mm. So, at least may idea kayo kung gaano kabigat itong mga ulan ng habagat. At galing pa rin sa Ogimet, isang website po ito ng lahat ng synoptic weather stations worldwide, country by country. Now, meron pang isa ditong site. Ito yung meteomans.com. At ito yung data from 8 a.m. of Monday, August 17 until 8 p.m. Hindi pa ito 24 hours but nakita nyo Science Garden ng DOST Pag-asa nasa 220 mm. Sa QC po yan. Tanay, 139. Subic Weather Station, 118. So ito yung mga ulan na kailangan talaga mapuno ang mga dams dahil po pagpasok ng El Nino, kailangan natin yan. Okay? Kung pwede lang ma-distribute sa buong Pilipinas, wala tayong technology na ganyan. Kaya prepare lang po tayo sa any effects ng Super El Nino. Sa bagong app na Pag-asa, yung panahon.gov.ph, makikita rin din nyo yung lahat na network ng automated weather stations sa Pag-asa. So nakikita nyo dito, ongoing pa rin yung ulan sa iba't ibang areas po ng Southern Tagalog provinces. Okay, napansin nyo dito sa Bicol, halos walang ulan. Dito sa Pili, which is close to Naga. So yan po ang nangyayari na yun dahil sa habagat. At kung nakita ninyo yung 200 plus millimeters sa Science Garden and DOST Pag-asa, ito po, private institution po ito na may Davis Weather Station, which is De La Salle University, STRC, at nakita niyo na yun nasa 3.8 mm yung ulan na yung August 18. But kahapon po, tingnan nyo ang ulan sa De La Salle University nasa 268.5 mm. 12 midnight of Monday po yan hanggang 11:59 p.m. 24 hours.
So, yan po ang sobrang lakas na ulan dala nitong habagat. At nakita niyo dito lang po yung aktibo ng mga tropical cyclone formation dahil po sa Super El Nino. Meron tayong tatlong LPA. Okay, itong si 92W, ang Akandirit na mukhang magiging bagyo for the next 3 days. Itong si Lala, isang hurricane na dumaan sa Hawaii. At hindi naman po ito papasok sa ating lugar. So, yan po ang pinapakita nitong mga weather systems na nag-enhance ng habagat. So, kung titingnan natin yung fast animation, so yan po ang mga weather systems. Nandito yung si LPA 94W, dito naman po si LPA 95W, at ito naman po yung isa, si LPA 92W. So, ang mangyayari dito, ito po ang forecast ay pupunta dito. Yan po ang point of uncertainty. Ito naman po, ang cone of uncertainty dito ay pupunta doon, as well as ito. So, yan po ang cone of uncertainty ng dalawa. So, dito pa lang nakikita mo na itong dalawang ito ang dahilan sa pag-enhance ng habagat dito sa western sections of Luzon. Hanggang nandyan po yung dalawang yan, patuloy pa rin yung mga on and off rainfall. Kaya ang forecast until Wednesday or Thursday ang ganitong masabaw na panahon. Okay? And this one, wala pa itong impact sa atin sa habagat. Ang mga afekto ng habagat nito, itong Micronesia at Guam, dahil nandyan sila sa periphery nitong bagyo na mag-form. Zoom in sa animation. Pakita ko lang sa inyo ang nangyari kanina sa Metro Manila. So ito yung satellite loop ng 5 AM. Tingnan niyo ha. So, basta ninyo yung umpisang 10 PM. Ayan, may dumaan din sa Metro Manila. This is around 10 AM. And then, aside from that, meron pang isa na nag-form. Ito yung una yan, no? Yan yung, ito yung ulap na yan. Yan yung unang dumaan. Between 10 to 11. And then, ayan pa, may mga ulap pa na sumunod hanggang 2 o'clock. So, yan ang dahilan ng grabing ulan sa Metro Manila. Nakikita niyo yung pula yan. Yan, no? Yan sobrang pulang yan. Yan po ang grabing rainfall na bumagsak sa Metro Manila. Nagbigay ng 200 millimeters of rainfall in span of 6 hours. At papakita ko rin sa inyo ang overlay radar ng Pag-asa. So, yan po yung ulan na yun. Hindi lang masyadong pangit ang animation ng radar ng Pag-asa. Putol-putol because of that severe weather. Kaya medyo affected din sila. But nakita niyo as of 11 AM, malakas po yung ulan na yan. Okay? Hindi lang nakikita yung in millimeters. Sandali lang. Palitan natin yung radar. Click natin itong yan. Ito pong radar ng Pag-asa. At punta natin yung naganap na small but terrible na thunderstorm. Yan po. Halos dalawang event yun. Ayan, no? At this, itong ulan na ito, 15.4 lang pinapakita. But nakita naman ninyo, yung span of 6 hours na yan ay nag-generate po ng grabing lakas ng ulan. Okay, so let's move forward. Ito po ang forecast for the next 3 days. And ngayong Tuesday, naasahan pa rin ang 50 to 100 millimeters sa Metro Manila, ibang parts ng Central Luzon, 100 to 200 millimeters sa Bataan, Western Zambales, and Occidental Mindoro. Ito po ang ECMWF, okay, from windy.com. Sa Naga, mga 30 to 50 millimeters ang inaasahan nating ulan. Pwedeng mas mababa dyan, o hopefully hindi naman tumaas. And then by Wednesday, same pa rin, although unti-unting humihina ang mga malalakas na ulan, but ang forecast is still the same for Tuesday. So Tuesday, Wednesday, the same. Thursday, yan, medyo bawas na. But sa forecast, baka extend pa natin. Depende yan sa situation ng itong dalawang LPA sa taas
na dadaan ng Taiwan. But sa Friday, Saturday, and Sunday, na yung darating ng weekend, after ng Ninoy Aquino Day, ay mukhang okay naman po ang panahon. Mag-i-improve na po ang panahon. Okay? So, yan po ang forecast mula sa ECMWF. DOST Pag-asa, ito yung forecast nila na yung Tuesday hanggang sa Webes, it's gonna be still the same. 50 to 100 millimeters in some parts po ng Central at Western Luzon. Tingnan na niyo sa website ng DOST Pag-asa. So, yan po ang mga lugar na magkakaranas pa rin ng mga malalakas na ulan. Ingat po tayo lahat. Okay? At ngayon, puntahan natin ang pinaka-latest wind at pressure forecast model mula sa ECMWF. At pakita natin sa inyo dito kung ano mangyayari dito sa mga tropical systems. So dito ay kita natin itong dalawang LPA. Yan po si 95W banda dito. Ito naman si 94W. At na yung araw na ito, Martes, Agosto 18, ay patuloy ito mag-enhance ng habagat. But ito ay unti-unti nang kikilos, pabilis, patungo sa China at Taiwan. Pagdating po ng Miyerkules, itong si 95W mukhang mauunang magla-landfall dito sa Leju Peninsula or sa may Hainan Island. At ito naman pong isa dito po sa may Taiwan. So, depende na po kung maging depression po sila. But, likely low pressure systems lang po sila. Dito naman po sa may Micronesia, ito po si 92W ay magiging isang ganap na bagyo na po yan. But good news naman po ito sa ating bansa, dito po ito papasok sa Philippine Area of Responsibility. Now, Webes, ito pong si low pressure area 94W ay mukhang magla-landfall na po dito sa may area po ng Taiwan. Kaya yan po, landfall siya dyan. Ito naman po si 95W nasa Gulf of Tonkin na. So ito yung time na unti-unti na pong hihina yung habagat. By Friday, medyo bubuti na ang panahon dahil yung bulk ng habagat rain bands ay nandito na po sa may South China Sea o West Philippine Sea. Dito naman po sa may east natin, east of Guam, isa na pong malakas na typhoon, itong si 92W. But gaya ng sinabi ko, na yung darating pong weekend, ito pong system na ito ay dadaan sa may northernmost Marianas, north of Guam, at patungo po ito sa general direction po ng Japan. So sa linggo, at next Monday, which is a week from now, ito po ay patungo sa southern Japan. And take note, okay, itong forecast na ito is highly uncertain pa rin dahil po lampas na po ito ng 5 days. So nasa question mark territory. Hindi natin alam kung yan talaga ang magiging track niya. But hindi po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility base sa forecast. Ito po ay dadaan po sa labas lang ng ating PAR. Pag pumasok, bibigyan po ito ng local name. Yung LPA sa may east ng Northern Luzon, kapag maging bagyo po, bigyan po yan ng local name ng Pag-asa as Neneng. So, kung i-forward pa natin, August 26, 27, 28, mukhang dadaan po ito sa Southern Honshu, dadaan malapit po sa Tokyo, sa midnight of August 29, Sabado. So, dyan po siya dadaan. Again, hindi natin alam kung yan talaga yung kanyang track. Kasi highly uncertain na po ito. Now, sa dulo ng forecast, day 13 at day 14 ng forecast ng ECMWF, mukhang meron mag-form po dito sa may east of northern or central Luzon. So, abangan natin yan kung matutuloy. But, from time to time, we will keep you update. Pray natin na hindi po ito matuloy kasi medyo another sagabal po yan sa ating day-to-day lives.
kung maging bagyo po yan at mag-cross ng Northern Luzon. Sana hindi. Okay, remember, forecast lang po yan. Every 12 hours, pabago-bago po yan. Lalo na po ang habagat. So, we will wait and see. Sana by Wednesday, improve na po ang panahon sa may Western Luzon para makaahon na rin mga kababayan natin kasi talagang siyam-siyam na po ito na abagat 18 days at yan po ang nangyayari na yon sa Google DeepMind. Similar din sa ECMWF, yan po yung dalawa, landfalls Taiwan at Hainan, at ito naman po yung bagyo sa may Micronesia. Magiging category 2 ang pinaka-highest classification niya. Hindi naman po super typhoon, but who knows? Hindi natin alam kung magiging super typhoon. Tandaan natin, ang dagat po dito ay napakainit. Oceanic heat content mataas, so we shall wait and see kung magiging malakas po siyang bagyo. But based sa forecast, hindi po ito pupunta ng Pilipinas. Okay? At bago tayo magpaalam, itong latest natin wave at swell forecast mula sa windy at mananatili po hanggang 3 metro ang laki ng alon sa West Philippine Sea at dito rin po sa may central portions ng Philippine Sea dahil po sa habagat at sa mga tropical systems, yung mga LPAs na nandyan. So hanggang sa darating pong Webes, hanggang 3 meters po ang alon dito. Yan. At mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat, lalo na po mga fishing vessels. Pagdating ng Friday, Saturday, at Sunday, unti-unti pong hina po ang alon dito but delikado pa rin sa West Philippine Sea. Kung gusto niyo mag-fishing dito po sa may central waters ng ating bansa at sa East Philippine Sea, medyo kalmado na po ang alon at suitable na po magkaroon ng fishing activity. Tingnan nyo, ito yung mga epekto ng super typhoon o malakas na bagyo, hanggang 12 metro ang laki ng alon. Okay, so yan po ang kalagayan ng ating mga alon at swells sa karagatan ng Pilipinas. So take note, yung mga nasa West Philippine Sea, huwag mo nang pumalaot hanggang sa darating pong linggo. So 1 week na medyo malalaki ang alon po dyan. So yan muna po ang pinaka-latest nating update sa hanging habagat na in-enhance po nitong dalawang LPAs na hopefully hindi maging bagyo dahil kung hindi mas lalo lalakas ang habagat. At babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules sa another update. Ito si Mike Mr. Typhoon Padua. Be hashtag weatherwiser, hashtag typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.